Artist sa si Brie Johnson na natagpuang patay sa La Union positibo sa paggamit ng cocaine base sa resulta ng autopsy. Tutukan sa report. Lumabas na ang autopsy result na isinagawa sa mga labi ng 30-anyos na painter na si Brianna Patricia Johnson na natagpo ang patay sa isang resort sa San Juan, La Union noong Sabado, September 18. Asphyxiation ang initial cause of death ni Brie base sa autopsy result. Lumalabas na positibo siya sa cocaine. Yung nakuwang urine sample sa bladder niya ay pinasubject natin sa drug test din at yun nga, she was found out to be positive. Sa investigasyon ng pulisya, kasama ni Brie sa inuupahang kwarto sa isang resort ang umano'y boyfriend na si Julian Roberto Ongpin na sinampahan na ng kasong paglabag sa RA 9165 matapos matagpuan sa loob ng kwarto ang 12.6 grams na cocaine. Sa ngayon, wala naman umanong nakikitang foul play ang pulisya. May mga body wounds daw si Ongpin pero ito ay dahil sa puwersahan nitong pagbukas sa pinto ng CR kung saan naroon si Brie. Na-eliminate yung foul play angle. Anong mga indications? Unang-una, walang signs of struggle for both the victim and the person of interest or suspect, si Julian. Yung wound markings ni Julian ay brought about or caused by nails. Nung sinira niya yung pinto ng CR, kasi wooden door yun eh. Sinira niya yung ilalim, sumuot siya doon, may naibang mga pako, sumabit siya. May mga wound mark siya sa forearms at saka sa gilid ng katawan niya. Samantala, ipinaliwanag naman ng pulisya kung bakit sa kabila ng isinampang kaso laban kay Ongpin ay nakalaya siya. But the prosecutor ordered this release and directed Julian to submit counter affidavit within 10 days. Yung case is being filed and subject for preliminary investigation. Tiniyak naman ng PNP ang patas na investigasyon sa kaso. This is but another proof that your PNP applies the law without fear or favor. Mayaman man o mahirap, patas ang pagpatupad natin ng batas dahil hindi lang dangal ng PNP ang nakataya dito, kung hindi ang pagtitiwala ng sambayan ng Pilipino on the basic but important concept of rule of law. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.